guys, and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng no-bake chocolate cake flan. And here are the following ingredients. First step dito sa ating 10-inch na bundt pan, naglagay lang tayo ng oil at ibabrushan lang natin all over. Pati doon sa gitna. After this, we will set this aside. Ang ating first step dito sa ating pan, meron akong half a cup ng water at lalagay lang natin yung 8 tablespoon ng sugar. At maglalagay lang ako ng about half a teaspoon ng yellow food coloring. At isisimmer lang natin to on a medium heat for 8 to 10 minutes hanggang maging syrup consistency lang yung ating caramel. Ayan, after 10 minutes, syrup consistency na yung ating caramel, pwede na natin itong i-switch off. At ita-transfer lang natin yung ating syrup dito sa ating prepared pan. Ang ating next step, gawin naman natin yung chocolate cake. Itong 1 3/4 cups ng all-purpose flour na sift ko na. Then, lalagay na natin itong 3/4 cups ng cocoa powder at isi-sift natin. So, ayan, ang daming buo-buo. Dudurugin lang natin to using a spatula. At i-sift din natin yung 1 3/4 cups ng sugar. Lagay ko na rin yung 1 1/2 teaspoon ng baking soda at yung 1 1/2 teaspoon ng baking powder. Sama ko na rin yung 1 teaspoon ng salt. Durugin lang natin yung mga buo-buo. And then using a spatula, hahaluin lang natin lahat ng ating dry ingredients. Make sure na well mix ito. Ayan, ganitong well mix na, maglalagay lang tayo ng well sa gitna. At isasama na natin yung 2 eggs, yung ating half a cup ng oil, at yung ating 2 teaspoon ng vanilla at 1 cup ng milk. And then, i-mix natin to using a hand mixer. Kung wala kayong hand mixer, pwede kayong gumamit ng wire whisk. I-mix lang natin to hanggang maging smooth and lump-free. Kaya pagka ganitong nahalo na, kung walang tayo ng spatula, at scrape natin yung around ng bowl, pati dun sa ilalim, para dun sa mga dumikit na dry ingredients. At i-continue ko lang ang pag-mix para to make sure na wala talagang buo-buo. Ayan, ready na yung ating cake batter. Pwede na ito. We'll set this aside. Ang ating next step, gawin naman natin yung flan. Dito sa ating bowl, may 4 eggs ako. Inilagay ko lang yung 2 tablespoon ng sugar at yung half a can ng big na condensed milk. Sasama na rin natin yung ating half a can ng big evaporated milk. Lalagyan ko rin to ng about 2 teaspoon ng vanilla. At isasama ko na rin itong ating optional ingredients na 100 grams na cream cheese. Kung gusto nyo lang na medyo special yung ating flan. Again, gagamit lang ako ng hand mixer with the balloon width at imimix natin ito. Pwede din kayong gumamit ng wire whisk kung wala kayong hand mixer.
Ayan, well mix na yung ating flan mixture, pwede na ito. Kuha lang ako ng strainer at ita-transfer ko dito sa jug para lang ma-strain yung mga buo-buo pang cream cheese. Ayan, meron pang buo-buong cream cheese. Kuha lang ako ng spatula at dudurugin natin to. And we'll set this aside. Ito na yung ating prepared na pan. Ilalagay na natin yung flan. Nakapagpainit na ako ng water sa ating steamer pot at ilalagay na natin yung ating chocolate cake mixture. Make sure na sisimutin natin yung cake batter para walang masasayang. Then punasan lang natin ng tissue yung sa gitna para walang matigas. Tatakpan lang natin ito ng takip ng steamer pan at i-steam natin to for 1.5 hours on low heat. Depende sa laki ng inyong pan. After 1.5 hour ng pag-i-steam, check natin yung ating cake. Ready na yung ating cake. Papalamigin lang natin to bago natin i-transfer. After 30 minutes, medyo malamig na yung ating cake. Kuha lang tayo ng butter knife. Paikutan natin yung gitna para pag-release ng ating cake. Pati na rin dun sa around ng cake. Itong recipe na ito, pwede din itong i-bake. Check nyo yung link sa description box para dun sa aking baked version. Pwede na natin itong i-transfer. Itong aking cake platter, taob lang natin at ingat lang sa pag-flip. Taktakin nyo lang para ma-release yung ating cake. Pwede na natin i-release. And there you have it, our no-bake chocolate cake flan. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday, magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.